So yung tablet, ngayon, ginagamit siya as instruction. Kasi nga, pwede kang maglagay ng presentations, yung e-book, na tinatawag ng e-book. So, no need na maglalagay ng libro, kasi electronic book lang siya, ano siya. Pwede ka na mag-present sa klase, correct mo na siya sa projector, using USB type na projector, pwede mo na. So, all-in-one siya. Abstractions, and then personal applications. This is how we live every single night. Take that bottle to the head and let me see you fly. So, yung application sa iPad. Matutuwa sila po yung, palagi silang gano'n. Tapos, nagkakaroon sila mas lumalawak yung idea nila tungkol sa dinalagay ko dito. Makikita nila yung actual image. Kasi di ba mas mabilis mag-transfer nga lang. Pagkalagay mo ng image yan, nilagay mo ng image ngayon, nawawala naman, di ba? Kasi may mga laro ng lahi doon na ina-apply, lalo na ngayon yung discussion is all about cultures. So, yung ibang games, sa labas ginagawa, hindi pwede sa classroom. Yung mga laro ng lahi mostly, yung mga physical activities para ma-promote yung culture natin. So, instead na magsulat sa blackboard ng NG sa cartolina, ayan, nakasulat na lang siya. G, yung pag-add ng NG, G na, tapos, yan, yung mga salitang magsulat. Ayan. Instead na magsusulat sa blackboard, kukunin ko na lang siya. Sige, okay guys, so may papakita ko sa mga words. Imbis na kumuha ko ganun sa mga papel, gumagano lang ako. The more na updated yung technology mo, the more na curious sila sa subject mo. Especially sa technology na ginamit mo. I'ma make it big. Girl, I keep it gangster. Popping bottles at the crib.